Samantala sa ibang balita naman po, pagdaraos ng Semana Santa sa lalawigan po ng Pangasinan, generally peaceful ayon po yan sa PDRRMO. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Pangkalatang naging mapayapa at maayos ang lalawigan ng Pangasinan ngayong nagdaang Semana Santa ayon sa assessment ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sa eksklusibong premyo ng IFM News Higupan kay Pangasinan PDRMO Operations Head Vincent Chu, mas pinigting ng tinggapan katuwang ang PDRM Council ang pagbabantay at pag-iikot lalo na sa mga higit dinagsa ngayong panahon tulad sa mga baybayin. Yes ma'am, definitely nag-general peaceful naman po. Lahat naman po ng mga kinakailangan na tulong ng ating mga kababayan ay agad-agad naman po nare-respondihan ng ating mga rescuers. Para po tuloy-tuloy po pa rin yung ating coordination, yung ating monitoring, ang ating mga response team, ating mga rescuers ay patuloy pa rin na handa sa iba't ibang lugar po dito sa ating probinsya. Kasama pa rin po natin po dyan na nagmo-monitor at nagre-responde yung mga kasama natin sa Coast Guard. Tuloy-tuloy po yung ating opisina sa pag-monitor at pag-responde kung kinakailangan ng augmentation ng iba't ibang bayan. Tiniyak din na may sapat na nakaset up ng mga incident command post sa bawat bahagi sa lalawigan sa maagap na pagtugon sa mga emerhensiya ng mga turista at mga beachgoers. Samantala, mayroong naitilang mga nabiktima ng jellyfish sting sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan habang hanggang sa kasalukuyan ay wala pang nireport na anumang heat-related incidents sa nakalipas na linggo. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.